init guys, ang init dito sa labas. Pag lumabas ka ng sasakyan, sobrang init. Pagpapawisan ka agad. Uwi kami ngayon, papunta kami ng Dubai. On the way kami guys, papunta ng Dubai. Nag-usap kasi kami ni Patum. Tapos, ang ingay naman ng mga kasama ko sa likod. Kaya nag-usap kasi kami ni Patum. So, nakwento niya na parang nahihirapan daw maglakad yung biyanan niyang babae. Ngayon, hindi siya masyadong makalakad guys. Kasi nga, alam niya na medyo may edad na siya. At saka, medyo napapagod na siya pag naglalakad. So, pag naglalakad daw sila kahit papunta lang sa grocery box, sa tindahan, after 5 minutes, papagod na. Tapos, sumuupo na lang daw siya. Kailangan every 5 minutes magpahinga siya. Hindi siya makalakad ng mahabang oras pa. Napag-isipan namin ni Mister na gumawa ng paraan para maghanap ng wheelchair ba. Ngayon, kinontak ko yung kakilala namin. Tapos, naswertihan naman namin may available na wheelchair. So, may magamit ba yung mama ni Hama pag lumabas sila in case pupunta sila ng mall, mamamasyal sa baba ng building. Ayun ba, para mas mapadali. Hindi na sila mapapagod. Isusurprise natin si Patum and Hama. Bibigay natin yung wheelchair sa kanila dahil makakatulong yun pag namasyal sila. So ayan guys, papasyalin namin at i-welcome namin yung biyanan niya kasi hindi pa kami nakapunta guys. Kailangan namin mag-welcome man lang ba for respect kasi nga bumisita sila dito. Hindi naman sila namamasyal dito ng madalas, kaya paminsan-minsan lang, kaya kami na muna ang pupunta sa kanila at i-welcome sa UAE ba. Hindi pa kasi namin sila nami-meet personal. So pupuntahan namin sila ngayon guys. Dadaanan namin yung wheelchair, then dadalhin namin doon. And so see you guys, see you later. Guys, tignan nyo, super traffic. Ang daming sasakyan. Cause I wanna be certain we don't have to be lonely, we don't have to be hurting. Cause I'm feeling like you and I are perfect. Ayan na sila guys, ayan, bip-bip, dala-dala na ni Baba yung wheelchair. Stair? Open the back on this. Okay. Ayan. Hello. Hi. Hey. I'm waiting till it's too late. No rest for lovers who are undetermined. Hi guys, ayan, nakuha na namin yung wheelchair ngayon. Papunta na kami kila Fatum. Kaso lang, ang mga kasama ko ay tulog. Si Yasi tulog din. Ayan. So, si Baba bumaba lang siya dahil bibili lang siya ng sweets. Ayan. Dito, dyan, kung nakikita nyo. Bibili lang si Baba ng sweets para dadalhin namin kila Fatum. Actually, ang bahay nila Fatum tsaka dito ay just 5 minutes na lang. So, ayan guys, pag nakabili kami ng sweets, diretso na kami kila Fatum. Na ginabihan na kami kasi sobrang traffic sa daan. So, see you sa bahay nila Fatum guys. Bye-bye! Thank you sa kanya. Thank you! Thank you, Dasi! Dasi, thank you! Waldo. Kali mga kaya sa kali chuf. Okay, no? Halo? Murta, Zakia, Murta? Murta, alhamdulillah. Sidi, ya Zakia? O Aisa? Aisa. Hindi ako marunong mag-Arabic at. Matar pun calamari شوية بس جوزه يعرف. كان بعربي ما في. ما يعرف. ما يعرف كان بعربي. قلت لي ما يعرف شوي. شوي. Nandito sila mga kapahak. At si Hama. Say hi. Say thank you, Hama. Thank you very much. Yamur. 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 Dasi, look Dasi, my room, Dasi. Look at the light, Dasi. Dasi, I have light there. You see? Come, Anne. I will show you the light, Anne. You feel sleepy so much. Come, Anne, come.
Come, Annie. Nakalas. Come, Annie, come. Come, Annie, come. Come. Look, Annie, look. Oh, there is light outside. Outside, yes. Look, there is a light outside. Look. You see that? I put light, Dassy. Wow! You see, Dassy? Upo sila ni Yasi. At Gising na Yasi. Oh, you want inside? mainit daw. Nainitan na si Yasi. Pagkagigising ganito, hindi niya na... Magbiro ka sa lasing, wag lang sa bagong gising. Kaya wag kang mag-ano-ano dyan, sabi ni Yasi. A few moments later. Mapaham shape, Larabe. Magkakain ka ba daw? You eat kukuskusi? Gila, oh. Hiya ha daw, kalina bit home. Sabi akol maong. Sabi ko sa kanya, kay Zakia, pupunta kami sa bahay nyo para you invite us for food, right? Yes, sawa-sawa ako. Nanonood si tatay ni Hama ng movie. Paborito niya yan. Sakto pala ate. Paturo ka kung paano ito. You want Yasi? Ayan, naglalaro ang anak mo. Ano ng anak mo? Turkish ano? Sweet. Baklava. Ayan, ang dala nila, unal. Ako muna ang maghahawak ng kamera. Nagwala na yung anak mo. Bakit? Yan ako, nagsisigaw na siya. Ayan mo siya. Oy, be, salamat talaga sa wheelchair at saka sa dala ninyo, ha? Ay, ate, wala At least ka naman. masaya ang mga matanda. Walang ano man natin. Ilagay mo na lang dyan sa baba. It's natural sweet. It's not that much. Nasubo ako. Muchacha lang ako. Nagpakain ng ano, ng alaga kong baka. Guys, tingnan nyo. Ito pala yung ano. Ito pala yung upuan ni ate na panguna. Ano ba? Tingnan nyo kay Yamor, oh. Bagay na bagay kay... 1 hour later. Oh, good. There's a flower there. I It's think it's washable, this flower. one? Ha? I think it's washable. Yes. Flower. No, she will wash and use. Nice. Aba! The mat. What do you Balang mo na ako. What is for Yasser? Yasi don't have for Yasi. Sorry, Yasi. You don't have like this. Inshallah, inshallah, we will meet again. You will come also our home. Eh? Bye-bye. Come our home. Daddy doesn't even like wearing mask. Ah, he doesn't like? Bye-bye. You need to come. Ate, in say our bye-bye, home. Yasi. We can take 3 Bye-bye, and 1. This sweet and the No weekend. problem. Next time, no, nothing is funny. Good na namin sir, meet home. Inshallah. Inshallah, shukran. Good night, inshallah. Wait, I'll take that. Wait. Hama will take. Who's big picky here? Huh? Yasi! Amor, si big picky there. Yasi! Bye-bye, ate. Yalla, ma'asalam. Bara. Ang ganda. Ang ganda ako. Where? Look, very nice. It's shiny. Nakita niya to. Ano sabi niya? Doon sa vlog mo, yung vlog. Ano sabi niya? Ang ganda ng ganito daw. Nag-bling-bling. Sabi niya talaga? Napansin ko lang niya? Oh, the one she put in is mask daw. Nag-order na ako niya ng iba pang kulay. Ang ganda, ate. Thank you, Seman. Welcome. Tama ka talaga, Sitting ate? here. Who's sitting here? Ayan na. Pinamana na namin kay Amor yung sakya, yung upuan. Dito ka lang. Ayaw iwan ni Amor eh. Ayaw na iwan ni Amor. Pero ganda talaga, babe. Ang ganda, nag-bling-bling-bling siya. Bling-bling talaga Uy, siya. ate, thank you, ha? Wow. Ang ganda. Tita. Ate, Ay, flying kiss. napansin pala niya, babe. Flying kiss. Napansin pala niya yung, ano sabi niya? Ano daw nilagay niyo sa mask?
Sabi niya, nag-bling-bling. Tapos sabi ko, hindi yan, ano, normal na mask. Sabi ko, cloth yan. Ah, okay. Hi guys! Ayan, nandito na kami sa sasakyan. You want to try rocking him? Yeah. Close? Huh? No, I want to open the Put light. the baby on the face. Ayan guys, pauwi na kami. Nandito na kami sa sasakyan. Ayun si Yamor guys, oh, inuwi niya na yung upuan. Oh, tignan nyo. Hindi niya na talaga iniwan yung upuan guys. Yamor, do you like your chair? Yeah. So much? Ayan guys, di niya na talaga yun. And my new mask has a little baby egg inside. And this is like a crab. Who give to you that baby one? egg. Who give you? I don't know. Tita Patom. Tita Patom give you. Look, now this is a crate for my Yeah, okay. for me and Yazzie baby egg. Oh. Is Baba Baba's coming. Ayan guys, tapos tingnan nyo guys yung mask ko. Pinamana ni Ate Fatom sa akin. Naka-arbor ako ng mask. O, diba? Ang ganda. It's nice? Yeah. Oh, gustong-gusto ni Yamor yung mask kasi glitter. Ang ganda niya guys. Ang ganda niya talaga sa gabi, oh. My mask is a crib for my baby egg. Like this. Nice. Cool. Say bye-bye na. Good night our vlog na. Good night everyone. What if the kids have double chair? Double chair, yeah. You like it? Because Yazzie red chair is on top of the real chair. Okay, good night na Yamor. Say good night. And my chair is on top of the real chair. Only say good night. Say good night. Good night. Good night, everybody. Say like that. Good night everybody. Flying kiss. Bye-bye. See you again. Happy birthday. For you to show me a love